Ohayo po mga kaibigan. Sa videong ito mga kaibigan ay pag-uusapan po natin ang bagong rules po sa pagta-tax refund o sa tax declaration po sa taong ito o sa taong 2023. Pero bago po yun mga kaibigan, kung bago po kayo sa channel na to, pakisubscribe po ang aming channel dahil nagbibigay po kami ng mga information tungkol po sa ating pamumuhay dito sa Japan. Ngayong taong 2023, mga kaibigan, may kunting pagbabago po tungkol po sa pagta-tax refund natin o sa tax declaration. Pero bago po yun, mga kaibigan, isa-isahin ko po muna sa inyo ang mga requirements para po sa tax declaration. So una, kailangan po natin yung ginseng natin, mga kaibigan, na yan po ay makukuha po natin sa haken po natin o di kaya sa kumpanyang pinapasukan natin. At dyan po makikita kung magkano po yung marirefund natin, mga kaibigan. So, dalhin din po natin yung hangko po natin, yung passbook po natin, yung bangko, para kung may makuha tayong pera, doon po ipapasok. Dalhin din po ang residence card at saka my number. So, kailangan po natin ng birth certificate, marriage contract ng mga dependents po natin. Kailangan naka-Japanese translation din po, mga kaibigan. At dalhin nyo rin po ang mga resibo kung naipon nyo po. Kung halimbawa nagpa-check up po kayo o na-hospital po kayo noong nakaraang taon. So isama din po yan natin sa pagta-tax refund, mga kaibigan. At kapag may sarili po kayong bahay o naglo-loan po kayo ng bahay, manghingi po kayo ng yearly remittance po ninyo. Isama din po natin yan sa pagta-tax refund. At kung meron din po kayong mga private hoken o private insurance dito sa Japan, mga kaibigan, manghingi po kayo ng yearly remittance po ninyo. At isama din po yan natin sa tax declaration. So ngayon, mga kaibigan, hindi po lahat yung naibayad natin sa hospital, naibayad natin sa private insurance, naibayad natin sa bahay, ang makukuha natin. May porsyento lang po na babalik sa atin. Kaya, lalaki po yung marirefund po natin, mga kaibigan, kapag isama po natin yan. Ngayon, kailangan din po natin yung resibo, bank remittance po, patunay na nagpapadala po tayo ng pera sa mga dependents po natin. Ngayon, ito po yung nagbago, mga kaibigan. Kapag ang dependents po natin, ang edad ay 30 years old hanggang 60 years old, kailangan na nakapagpadala po tayo ng pera na hindi po bababa ng 38 lapad bawat isa. Ulitin po natin, 30 years old hanggang 60 years old, dapat 38 lapad po ang naipadala po natin sa kanila sa loob ng isang taon. Ngayon, kapag ang dependents po natin ay medyo bata, 29 years old pababa, kahit magkano lang po yung naipadala po natin sa kanila, mga kaibigan, basta't may resibo po, bank remittance, pwede po sila na maging dependents po natin. Ngayon, medyo matanda naman yung dependents po natin, nanay, tatay, lolo, lula, 61 years old pataas, mga kaibigan. Kahit magkano lang po ang pwede po nating ipadala sa kanila, pwede po sila na maging dependents po natin. Basta't kailangan may resibo o bank remittance po, patunay na nagpapadala po tayo ng pera sa kanila o sinusuportahan po natin sila. Sa pagta-tax refund, mga kaibigan, kapag marami po tayong dependents, mas mababa po yung residence tax po natin. Sa akin po mga kaibigan, apat po yung dependents ko. Dalawa dito sa Japan, yung dalawang anak ko, at dalawa din po sa Pilipinas. Kaya ang yearly po na residence tax po na binabayaran ko ay 5,700 yen lang po. Goseng na nahako, yen lang po ang isang taon ko sa residence tax. Dapat lahat po tayo mga kaibigan, taon-taon po nagta-tax refund.
Sabihin na po natin na mababa yung sahod nyo o malaki yung sahod nyo. Kailangan po nating i-declare yan kasama yung mga dependents po natin kahit mababa yung sahod nyo, para malaman po ng gobyerno dito sa Japan na may sinusuportahan po tayo na mga mahal po natin sa buhay. Sana makatulong po sa inyo ang videong ito, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Mag-ingat po tayo lagi, kabayan.